Guys, magbe-bake tayo ng chocolate chip cookies. At ito ang mga ingredients natin. 1/2 cup butter. Ayan. Dapat guys, room temp na siya. Ilabas niyo na siya sa ref an hour before niyo mag-bake. Okay. Tapos 1/2 cup brown sugar. Okay. 1/2 cup white sugar. 1 whole egg. Ito pala guys, bale dalawa yung yolks niya eh. Pagbukas namin, large size kasi kaya ganyan. Usually dalawa yung yolks. 1 cup chocolate chips. Nasa inyo na guys kung gusto nyo gumamit ng unsweetened, black chocolate. Ayan. 1/4 teaspoon salt. And 1/2 teaspoon baking soda. At ito yung flour. 1 1/4 cup flour. Magsisimula na po tayo ng mga muna. Na po natin ang butter. Next yung brown sugar. White sugar. Then haluin lang po natin. Haluin lang po natin ng haluin hanggang sa mag-mix ng mabuti ang sugar at yung butter. Yan, ganyan po. Yan, okay na po. Ganyan lang yung mixture niya. Huwag sosobra kasi yung cookies nyo magiging cake ang kalabasan ng texture. So, ilagay na po natin yung egg. Mix lang po natin ulit. So, okay na siya guys. Yan. Okay. Haluin na natin ng mga dry ingredients. Baking soda. Salt. Asin. Then mix natin. Mix natin maigi para ma-distribute ng maayos yung baking soda. Then, lagay na natin yung chocolate chips.
Kailangan natin siya ihalo sa flour para hindi siya mag-settle dun sa bottom ng cookies natin. So guys, mix na natin yung dry ingredients dun sa ating wet ingredients. Simple lang tong cookies natin pero pwedeng pang negosyo, pang baon. Yun. Dinig nyo Pang guys. baon ng mga bata, pang Pang-negosyo. merienda. Madali lang siyang gawin. Napakadaling gawin. At napakasarap. Haluin lang po natin ng mabuti hanggang sa wala na tayong makita ng lump of harina. Yung parang puti-puti guys yan. Dapat mawala yan. Yung mixture natin guys, dahil wala akong ice cream scoop, gagamitin natin yung 2 kutsara. Medyo mahirap nga lang siya pero carry naman. Yan. Tusig natin ng konti. Kasi magpa-flatten din mamaya kailangan may space. Mapa-flatten siya pagka pinasok na sa pinake natin. Pag pinasok na sa oven. Magpa-flatten din mamaya. Ganun pala siya. Maganda sana guys kung meron kayong ice cream scoop kasi mas round yung shape niya. Pero okay na rin naman. 2 kutsara yung gamit niya. Medyo mahirap na.
So ayan na guys, ilalagay na natin siya sa loob ng oven. Yung oven natin, naset na natin siya sa 180 degrees or 350 degrees Fahrenheit. Pasok na natin siya sa oven. I-bake natin siya for 12 to 14 minutes. Lagay yan. So ayan guys, hahanguin na natin siya. Wow, ang bango. Na-flatten na siya, oh. Ang ganda ng texture. Ayan guys. Namoy ko yung ano eh, yung Chocolate. chocolate chip. Hayaan lang muna natin siyang lumamig. Ayan na guys. Papakita ko na sa inyo yung finished product natin. Ayun, oh. Chewy siya. Yan. Wow. Kain guys, ang sarap. Masarap to, partner ng gatas. Yun, oh. Sana po itry nyo. At subscribe na din po sa aming channel. Bye! Paalam po.